Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Reserba ang kuryente sa Luzon Grid, manipis ayon daw sa NGCP. Pag-asa nagbabala na mas lalawak pa ang apektado ng tagtuyot sa bansa. Team responders para sa mga apektado ng tagtuyot sa South Cotabato binuo na. Sa iba pang balita, walang kredibilidad ang ilalabas na narco list kung walang kasong isasampa ayon sa IBP. Preso si NBP na supplier ng Shabu sa Cebu, pinaiimbestigahan na ng DOJ. Dredging activity sa Manila Bay nagsimula na. Yusek Abuel na isang bar top-notcher bagong DBM Secretary. Umani naman ang sari-saring reaksyon ng pagkakatalaga ni Jokno bilang Governor ng Bangko Sentral. 200 hindi lisensyadong baril na pag-aari ng ilang LGU sa Negros isinuko. Gobyerno kinagagalak naman ang pag-surrender ng 25 mga NPA kasama ang kanilang mga baril. At Kapitan at Tanod na nakumpiskahan po ng mga baril, kakasuhan. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Sang-ayon ba kayong patawan po ng death penalty ang mga plunderer at grafter sa ating bansa? Suki, ako na po ito si Errol Kami. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines na simulcasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Tulad po ng ating sinasabi, ang Pinoy Extreme Channel po ay napapanood sa Signal Cable Channel 106,
Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa halos 1,000 pang iba't ibang mga cable firms and companies nationwide. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Sa studio ng ating programa po'y pinalilipad na ng matayog ng ating broadcast and marketing officer Lawrence Andaya, habang nakaremote pa rin sa atin ang ating operations head Engineer Oliver Lico, creative director Mark Anthony Reynoso, and creative producer Carlo Reyes. Kasama po natin ang ating mga Leader News reporters. Kami po ay muling handang-handang paglingkuran kayo sa pamamagitan po ng katotohanang mga balita at mga patas na pagtalakay sa mga issue. Patas, matalino at makatotohanang diskusyon po sa mga issue. Sangayon ba kayong patawan po ng death penalty ang mga plunderer at grafters sa ating bansa? 0927-494-2175 at 09497365,000 mga suki ang ating mga telepono sa studio. At wag niyo pong kaligtaan na i-like po ninyong ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment po kayo at i-share po natin para mas marami pong nakakaalam sa mga totoong nangyayari. Especially yung ating live video, pakishare po ninyo. At we assure you, ang inyong pong mga comment ay babasahin po natin ng walang dagdag, walang editing, in toto verbatim, babasahin po natin yan. Alright! Diretso muna tayo sa mga reports na dapat pong malaman nyo kaagad. 3 karnaper, todas po sa mga pulis Batangas. Report, alamin na natin, hatid ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Kasamang Errol, patay ang 3 mga sospek na mga magdanakaw umano ng motorsiklo matapos na makipaghabulan at barilan sa mga pinagsanib na puwersa ng mga elemento ng Malbar Municipal Police Station at Provincial Highway Patrol Team ng Batangas sa Barangay Poblasyon sa naturang bayan. Ang mga sospek na napatay sa nangyaring engkwentro ay nakilalang sina Mario Molino, habang ang dalawa pa ay nakilala lamang sa mga alias na Tito at June. Base sa report ni Malbar PNP Chief Police Captain Llewellyn A. Reyes sa Batangas Provincial Police Office, nakatanggap umano sila ng reklamo sa isang biktima na si Maynard Villapando na ninakawan umano ng motorsiklo ng mga sospek sa Barangay Luta, norte ng parehong bayan. Tinakasan umano ng mga sospek ang mga pulis na nagsasagawa ng checkpoint sa lugar, kaya't napilitang habulin ang mga ito ng mga otoridad at nauna umanong nagpaputok ng baril ang 3 sospek na nagresulta ng palitan ng putok hanggang sa ma-corner ang mga ito sa loob ng isang sementeryo. Nagpatuloy naman ang putukan hanggang sa mapatay ang 3 karnaper. Na-recover sa crime scene malapit sa mga bangkay ng mga napatay na sospek ang isang kalibre 45 na baril, 2 piraso ng caliber 38 revolver, 2 motorsiklo at mga basyo ng bala. Mula dito sa lalawigan ng Batangas, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Coy, sa report na yan. Talagang kahit anong gawin pong kampanya laban sa kriminalidad, marami pa rin po ang elemento sa ating lipunan na talagang mga sutil at pasaway. Ayaw maghanap buhay po ng patas. Gusto magkaroon ng mabilisang pera sa pamamagitan ng mga ganyang uri ng krimen, pagnanakaw, karnaping. Isa lang masasabi po natin, crime does not pay. Areglado? Sige. Diretso tayo sa iba pang report. Politika muna tayo. Bongo or senatoriable Bongo, itinangging gumagamit siya ng pondong gobyerno or public funds para sa kanyang kampanya. Binantayan ni partner Jojo Sikat ang senatorial sorties ng hugpong ng pagbabago, kasama po si dating Sap Bongo. Alamin natin ang detalye. Paring Jo, magandang hapon. Pasok!
Nagpasiring itong si dating Special Assistant to the President Sap Bongo dito kay Magdalo Party List Representative Gary Alejano na hindi ito utak alimango. Ito yung naging sagot ni Go sa paratang ni Alejano na ginagamit ng dating kalihim ang pondo ng gobyerno sa kanyang pangangampanya. Ayon sa dating kalihim, hindi kailanman ito ginagamit ang pondo ng gobyerno para sa kanyang pagtakbo. Iginit pa nitong si Go na hinikayat pa nito yung mga kanyang mga supporters na huwag na magkabit ng kanyang mga campaign poster sa lansangan dahil ginagawa lamang itong issue ng mga kalaban at nahihinggit sa kanya. Aniya, hindi ito utak alimango tulad ng iba na nagpaparatang sa kanya para gabitin ang pondo ng gobyerno na dapat lamang na ibalik ang serbisyo sa taong bayan. Ayon kay Bongo, na gagamitin sa akin pangangampanya. Dini-discourage ko po kayong ilagay yung logo ko kasi po ayaw kong marami pong naiinggit at marami pong bumabatikos. Sawang-sawa na po ako. Sino ba namang makakalimot sa akin? Kahit saan kanto po kayo pumunta, pagpara nyo dyan, andyan yung color green. Go yan eh. Maalala nyo na po ako. So hindi ko na po kailangan ilagay pa yung mukha ko dyan. Alam nyo po, nag-iisip po ako. Kaya sabi ko nga umaakusa sa akin, nag-iisip po ako at hindi po ako bobo. Hindi po alimango yung utak ko. samantala nagtungo naman kanina itong si Bongo sa mga nasunugan sa South Sembo, Makati City para makapagbigay nga ng kaunting tulong sa 23 pamilya na nawala ng tirahan. Aniya ni Go, sa kabila na abala ito sa kanya may schedule, hindi maaaring hindi ito magtungo sa mga biktima ng mga nasunugan na higit na nangangailangan ng tulong sa ganitong uri ng sitwasyon. Ito sa Makati City, ito si Jojo Sikat Nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. May nakita kaming post kanina, allegedly mga kapitan na nagre-reklamo at natuklasan daw nila na yung mga pinamimigay na t-shirt daw, ulitin ko daw, allegedly ni Bongo sa mga barangay officials ay public funds daw. So, sino man yung nagsasabing yun ay nasa kanya yung the burden of proof na patunayan niyang gumagamit nga ng public funds si Bongo. Diretso tayo sa isa pang report. Lalaking nag-suicide, hindi po natuluyan sapagkat nailigtas siya ng mga otoridad. Yan po ang nangyaring binantayan. Paring Boyet G sa Southern Metro Manila. Paring Boyet, magandang hapon. Sino ba yang nailigtas ng mga otoridad na yan na nag-suicide? Nailigtas ang buhay ng isang lalaki matapos dambahin siya ng mga pulis sa tangkang paglaslas sa kanyang leeg sa EDSA Extension, Mall of Asia sa Pasay City. Pinagtulungan ng mga pulis at rescuer na pigilan ang nagtangkang lalaki na dugoan na ang leeg at mga kamay mula sa ginamit nitong blade na pang-ahit. Habang inaagaw sa lalaki ang ayaw bitiwang hawak na blade, nawala ng malay ang lalaki at doon na siya binigyan ng first aid ng mga rescuers. At habang nilulunasan ang tinamong mga sugat nito, isinakay na siya ng ambulansya para isugod sa ospital. Ang lalaking nagtangkang magpakamatay ay nakilalang si Cisaldi Tamesa, 50 taong gulang, isang barker at residente ng Balonbato, Quezon City. Sa salaysay ng pamangkin ng lalaking nagtangka sa kanyang buhay na si Angie Tamesa, hindi daw naideposito ng tiyuhin niya sa account ng tiyahin nito na nasa Amerika ang pinasingil na pera na halagang 100,000 piso. Ayon kay Angie, ang nasabing pera ay nahablot daw sa kamay ng kanyang tiyuhin na hindi naman na nabanggit kung saang lugar nangyari at hindi din nai-report ng tiyuhin ang insidente sa pulis. Maayos naman ang kondisyon ngayon at nagpapagaling na sa San Juan de Dios Hospital si Cisaldi Tamesa matapos magtangkang magpakamatay. Live mula sa Pasay City, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pera ang dahilan. Pati buhay ay nalalagay po sa balag ng alanganin.
So, yung sinasabing nahablot, medyo kailangan nilang ipaliwanag yun sa may-ari po ng pera, no? Kasi kung nahablot, ano yun, binantayan, nakasingil, binantayan, sinundan. No? Tapos, tama nga, bakit walang police report? Di ba? Kwento nila yun. So, bagay na dapat nila ipaliwanag sa totoong may-ari po ng pera. Kaya siguro, nag-isip na ganun dahil hindi kayang ipaliwanag. But sa mga nanonood po sa atin, tulad po ng laging prinsipyo na ang isang problema ay hindi masusolve ng isa pang problema. Di po ba? Saglit lamang, kanina pong medyo bago magtanghali, may naganap na sunog po dyan sa Quezon City. Ito ay dyan mismo sa, kung hindi ako nagkakamali, sa barangay mismo ni Yusek Martin Bobot Dinyo, yung barangay San Antonio sa may West Riverside area. Iyan po ay padalang mga video ni Cap Juliet Abalos ng MCBO Calabarzon na umabot daw po ang sunog ng mga residential areas niyan or mga bahay na yan sa ikalimang alarma, sa fifth alarm. Ibig sabihin nasagad yung alarma at talagang nangailangan po ng tulong ng kahit malalayong bumbero. Ayan, grabing naglalagablab, di ba? Ipakita mo mga pangaklo yung ginamit na robot na firefighter. Meron dyan. Pakita mo nga yung firefighter na robot at ginamitan po ng mga taga Quezon City Fire Department ng nasa babang parte. Pakita mo nga yun yung normally yung robot na yun mas yan ang pinapapasok kapag delikado yung lugar. Nasa baba kanina medyo huling na isend ko sa iyo no Klo, sa ano. Di bale, mamaya hindi mo na kuha, no? Sige, di bale. Umabot daw sa ikalimang alarma. Kung may pagkakataon tayo po ay mag-follow up kung ano ang naging resulta niyan. Basta ang nakarating sa ating mga video, umabot na po sa fifth alarm ang mga nasunog na bahay dyan sa Barangay San Antonio sa may West Riverside. Alam niya ni Nico yung West Riverside kasi parang nakatira ka man dyan dati. Sa may Park Lane Subdivision. Dati kaming tumira dyan sa may Park Lane Subdivision dyan sa Barangay San Antonio. Isa pang masamang balita mga kaibigan, motorsiklo at tricycle nagkabanggaan po sa South Cotabato. Ang resulta po, 2 katao naman ang namatay instantly. Ayan, ang mga namatay po ay yung driver mismo ng motorsiklo na si Romar Rasido. Anong pangalan ng victim na yan? Galing daw po yan sa piyestahan. Ako duda ko baka Romar Sirado Tutanya na taga-sitio Landamay, Nasi, Soralya, South Cotabato. Yan po siya nung buhay pa siya, bata pa. Nakamotorsiklo at may angkas. Yung angkas ng nakamotorsiklo mga kaibigan, 50-50 daw sa isang hospital sa South Cotabato. At yung sakay naman ng tricycle na bata na pinasakay naman ng driver doon daw sa may tangke ng motorsiklo sa tricycle, instantaneously namatay din. Dahil po sa banggaan ng motorsiklo at tricycle, kanina pong mga anong oras ba ito nangyari? Ayon po dito sa impormasyon na binigay ni Flora Mer Blanco Burgos, pamangkin niya raw po itong naging biktima. At ang insidente po ay dyan sa barangay Kabuling, Banga sa South Cotabato. Ayan. On the spot patay si Romar Sirado Tutanya. Basag daw po ang ulo. At yung nakabanggaan niya, yung sakay na batang babae, on the spot patay din. At yung kasama ni Romar ay 50-50 daw sa hospital. So, paalala po sa mga nagmamaneho, ano? Lalo't mga piyestahan, mga handaan na ganyan at kayo po ay medyo hindi na makaiwas na makatagay. Isa lamang po ang aming pangkapatid na payo. Pag nakatagay po kayo, lalo't motorsiklo ang dala-dala po ninyo,
wag nyo na pong hawakan at marapat lamang at mabuti pa lamang na matulog na kayo kung saan po ninyo o kung saan po kayo nakibisita o nakipiesta, nakidalaw to ensure your safety at wala pong mapiligrohang buhay. Madalas pati dyan sa mga ganyang probinsya, wala nang helmet-helmet. At madalas din dyan, talagang walang mga training sa paggamit ng tama ng motorsiklo. At madalas wala ring mga lisensya. Ayan, 2 katao, instantly patay sa banggaan po ng motorsiklo. Diyan po sa Banga, sa South Cotabato. Ang impormasyon na yan ay sa pamamagitan ni Flora Mer Blanco Burgos sapagkat pamangkin niya raw yung naka-motorsiklo. Nakikiramay tayo sa pamilya ni Flora Mer Blanco Burgos. Magbabalik po ang palatuntunang Kamaong Asero mga suki habang iiwanan po namin sa inyo ang ating survey question. Sang-ayon ba kayong patawan po ng death penalty ang mga plunderer at grafter, sa madaling sabi ang mga mandarambong at mga mangungurakot sa ating gobyerno sa bansa po nating minamahal na Pilipinas? We'll be back after some important reminders. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.